welcome back to my vlog. So for today's video, ang content namin is I do hair makeup today. And as you can see, my content is travel vlog and mga vines, mga kalokohan memes guys. Pero ngayon, iibahin natin ang content ko. Mag-makeup content tayo ngayon. Makeup vlog. So ngayon, itong mukhang to ay papapangitin natin kasi sobrang ganda, diba guys? So, as you can see guys, wala akong kaalam-alam sa makeup. Makeup, mga makeup something, kinemero. So, stay tuned na lang guys para masubaybayan nyo yung vlog namin guys na kalokohan. So, ang unang i-apply natin ngayon is foundation. Foundation. Tama ba yung gagamitin kong brush? Hindi ko alam. Alata, may Google ka. Ay, may make-upan to. Pero simple lang. Light lang. Data ka na laging Magandalon ka. By the way nga pala, thank you for the sponsor sa makeup kit kay Mommy Dang. Shout out kay Mommy Dang dyan. Then, yung sunod natin is ito, pang blend. Di ko alam pero sa mga disclaimer dyan guys, don't bash me. Di ko alam. Basta may make-upan ko tong mukhang to. Okay na yun. Bakit? Bakit? Yun na yan! Tama no. First time ko mag-makeup eh. Kaya nga ako lang hiram ng makeup kasi hindi ako nagme-makeup eh. Tikit. Diba? Professional. Professional. By the way guys, yung ginamit kong foundation sa kanya is yung Maybelline 24 Hours Foundation Fondant Tint. Yan guys. O diba? O diba? Feeling vlogger. O, bed mo. Okay na daw yan. practice man sana. Inigaro ang gat. Lang, lagan mo muna kanina. Ako ko tayo nagme-makeup, nakikiaram ka. Umatubang ka sa ko. Takada ako mo pating kinagay. Okay, magkikilay na tayo guys. Magkikilay na po. Yeah. Mayong brush. Gawin baga! Garo kasi. Sa mga magpapa-makeup sa akin guys, just DM me. Like, what the fuck are you doing? Puta ka! Pero ako na. Dali na nga, ako na nga Tingnan niyo yung pagkakaiba guys. Di pantay guys, di pantay. Unang patusok si Saru. Kala kong professional. Yun eh, para man lang ni may makeup. Labi naman. Pwede. So, ito yung Ito. Itong palette na to. Yan, yung gagamitin na. Ini. Hindi yan.
What color do you want? Pink? Blue. Charot. Blue talaga? Abo! Brown na lang. Light lang. Professional ni. Magdilig. Oh, pikit. So, ang sunod, blush on, blush on. Pero okay na ang sa ano mo. Blush on na ang sunod. Ano ang i-blushin ko? Okay na, light lang. Go. Okay na yan. Udas ako si cellphone! Yan sa may lamesa! Guys. Alas ang ilalag Lipstick. Anong bet mong lipstick? Bilis, bilis. Bilis, bilis. Yeah. Lipstick! Bako na yun. Highlighter yun eh. Kaya. Guro ka. Hindi ah. Tao na dyan! Ako dyan! Ako daw! Ano ko ba? Tao ka! Udauman sure. Labi naman ni human ah. Human ah. Human ah. Friends ka. Supra ka. Friends ka. Na ano ka?